Ay, pabak po. Bisa ko pong mag-conduct pastoral prayer before our preacher will come here. Rest muna ako. I want the gospel to be preached on different personalities. Amen. Nung napansin niyo po, mag-flex siya po keng kayang military might in China. But I was reminded, ken Proverbs, this is not about China and Philippines, no? I was only reminded, the Bible says, chariots are made ready. Chariots and horses are made ready for the battle. But victory belongs to the Lord. May ako agetang matinding, no? You know why I'm telling this? Kasi sabi ng Xi Jinping, by 2024, lusuban na yung Taiwan. And we will be highly affected. The economy, by 2025, in prediction na rin business people, there will be a massive recession. It will be the coming back of dark age. Anyway, we're not a prophet of doom. Anya sasabihan ko po kay kayo, Renny, sasabihan na po ng Bible, let us pray kareng manungkulan that there may be peace in the land. Hanggang nino pa rin, pag-pray talo. Because ela po tao rin kalaban tamo. These are evil spirits na pepalwal na ning kalaban in the last days. Nung nga pansin niyo po, ingyato, lagi nakatang akitan keng flesh. Lalo na, lagi na yung papaltoki ka, itang impita ka mo, may mimimpisyo. Lagi na yung papaltoki ka, retang nanumang panandaman mo king katawan. Pilit na kang dalaketang akagit mo. Pero paganakanan ng ginukikata mo, etamo kakabye ketang akakit. We live not by sight, but we live by what? By faith. Karintamo, eko pay purait, at yutaken talwing aldo. The hate of Satan and its cohorts will be unleashed. Sabi na yung Bible, nung pakuyaran ng ginuing panahon, baka maging deng may pili, mga purait la. You will see a lot of what we call chaos. It will be a chaotic world. But God assured us peace inside our hearts. Karintamo. At lagi tayang lalo nitang source tamo. Kang Lord, alang lean season, alang season sagana o lean, it is always blessed and full of abundance as we tap to the source of life. So today, nanuman po yung panandaman nyo, nanuman po itang kabayatnan nyo, etong mo po yung buri ko pong pabalo kayo. Etala po kakarga, nabi ako po ka rin, detang bagya, dela na ng Lord keng krus ng Kalbaryo. Amen. Ing sakitayan, you are not a person being healed. You are the healed. Those are lying symptoms. Nung wala kang pera, those are lying symptoms. You're not really poor. You're rich. You have to see it in the eyes of faith. As you see that, you unload heaviness. You unload every problem. And sometimes God is allowing things we don't understand. But the purpose is to purify us. Bang kanito, itang karakter tamo. Itang kaya katamong attitude. Maging yang firm at makayangkla kan Lord. Bang kanita retang sakleta mo, retang panghawakan tamo, malibang kan Lord. He is putting us in a safe place. When God is your everything, hallelujah, and you have nothing, then you have everything. Amen. Praise God. So, agkatanda ko pong tikdo. Amen. Let's pray for peace in the land. Let's pray for keng bansata mo. Let's pray for our beloved president. Whether buriye o ali, totoo naman po, dakal talaga corruption ngayon ni keng bansata mo. Pero let us pray that even our weaknesses, God can use us for the glory of His name. Let's bow our heads and pray. Ginong Diyos, misasami itong lapurem, puso met kaisipan.
Ngayon oras sa iti, panalangin ko pure ng anak mo. Abi-abi kaya pong lalapit kaya ka igpa bilang anak mo. Pag nakamo kaya kami, Lord, na ekekeng yato ngayon ni, lalabas kami kaya ni. I-remind mo kami, Lord, po tang mapupuright keking kalaban na anyang mipa ko kagino, alake kami metong manakalulu o masakit. These are lying symptoms. These are symptoms, Lord, that are not really mila dapat bitbitan. Because more than 2,000 years ago, binitbit mo no reni. Sopan mo kaming akit mi ing sitwasyon kayang matanan ng kasalpantayanan. Mo papabustan gino na lumawi kaming kalupa ng lalawi ng yatong magreklamo, mitatakutan, migagana ka, ampong puro manyisi, ampong maginakit. Pabustan mo gino, kayang pakalulumot grasya, mabiyasa kayang magpasalamat. At potang medyo mipipildis kayang dala na buri mo gino. Magpakumbaba kami. Mo papabustan gino na ipilit mihin kaya kami, bagkus gino, magpasakop kami, kayang kaburian mo. Sinabi mo, Lord, if we submit to you, then that is the only time we can resist the devil. Allow us to submit to your will so that, Lord, the devil cannot attack us because we are fully surrendered to you. Magindeng kabayatnan, adaralaming ngayon eh. May buring makirandam kayang mensahe na sa pakinanakit, bayat, o mua, pabustan mo gino, na kayang pamaglapit mi kaya kang ini, Lord, ikang kumilos kaya kami. Panalangin mila rin kaya kaming leader sa Telagamo. Lord, even in our shortcomings, even Lord, kaya tang panahon da rin minunang Kristyano, pamatendo pa rin Kristyano gino. But through Apostle Paul and Peter, sinabi mo, Lord, na pag-pray doretang manungkulan. What more ngayon, gino, we are in a peaceful era. So today, Lord, we pray for our president down to all the list government officials and also the world leaders. You ask us, Lord, to do this. Panalangin mi ang kapayapan, gino. Uling alang Chinese, alang Americans, alang Europeans, alang Asians, Lord, whatever ethnicity we belong, ganaganang tao kaluguran mo. And you died for this world. That we don't have to fight one another, Lord. At magindetang kapatad mingining ating atyukem banig ning karandaman. Pwede meng itasinggamat mo nung ating kang kamagana kamasakit ngayon. I want to pray for that person. Hallelujah. Lord, we are praying karetang kamag-anak mi ngayon na atyukeng karandaman. Pa-dialysis, pa-chemotherapy, atyukeng ICU, mag-undergo, Lord, mag-undergo surgery, or simpleng trangkaso, lagnat, o whatever is that, Lord. Ababasa may kaisipan, nakakit may puso yung balang metong. Panalangin nila rito. After all, Lord, those two individuals in the Bible, having a great faith, they prayed not for themselves but for others. And so today, Lord, we make manifest the faith of Christ in us, and we pray for all these sick people being brought before you, for your throne. May they find, Lord, comfort and peace, and most of all, healing in their physical body. Thank you, Father, and even to your child who will be delivering the message, Lord. I know you already anointed his lips, and we will be a good recipient of your grace. All glory belongs to you, Lord. In Jesus' name we pray, and everybody will say amen. Amen. Maya Payabak po, si CMI. Amen. And lagi ko pong magpasalamat king Ginoo. Magpasalamat ko king Ginoo. It's a privilege to share the gospel to you guys. And may itong yaimbida talaga Jesus mo, walang aliwa. Amen. Although di tak niya yung oras tamo, alida na kayo patalakaran, pwede bang i-greet ang siping yun na Merry Christmas. Amen. This is a kaya po,
first Sunday of Burr months. Amen? Amen? Ating ko pong agagana ka po atang magpaskong makanyan eh. It's my, my experience. Na one time, it was December 24. Kaya yari na pa po ng pandemic kanite. So, ako naman, magnang nangguketang luwal. Sabi ko, every po ng December 24, alos si tamongan, magluto tamongan eh. And magnang alos siyaw-hiyawan kanito. And one time, it was 8 p.m. kanito. Ating nilabas kaya ngarapan ko abang magnang nang ko. Ba't siya kentindahan, pengari ang lalaki? Normally, sabi ko, yung mga panahon, atilangan ng daren tao. Pero ikit-kitang pengaring ito. Lalaki ang magdalayang yebon. Ampong maling. And then, mag-speaking, Lord, ka na ako. Sabi ko, wapin na Lord ako. Eneman about keng pamangan ng Pasko. Nung aliining reminder, na aliwain tao yung minabot king ginu. Nung alitini pa yung ginu kaya katamo para abutan na ka to. Amen niya po ba ita? In religion, lagi na yung sabyan na bala mo, ita mo yung minabot kang Lord. Pero although, anang katutuing ginuyan tinipa kaya katamo, para abutan na ka to. Amen? Nino pong mag-share ka rin videos, tamo po. Amen? Sige po, hindi katang topic po ngayon eh. Ano pong ka-importante yung topic ini? Kaso, man po talaga agalo, sobra ya kalawak yung topic ini. Kukunan ko lamo po retang point sabi niya ng ginuka na ako. And then, ano pong ka-importante? Kasi, ini pong topic ini. And in Jablo, yung mumuna ng diling kukunan kaya kayo ini. Buri na akalingwan mo nung ninuwi ka ka, Lord, at itanggewa na kaya katamo. Pota kasi nga akalingwan mo, ito ka rin yung lubing worry, ang point fear. Nung ninuwi ka ka, Lord. Akalingwan mo rin ang gewa na para kaya katamo. It is the finished work of Jesus. Nung lalon may our identity in Christ. Ano pong ka-importante yung topic ini? Actually, ating kong kaluguran, it was a Catholic yo. Actually, may agiulo. Bala na ng pengari, no? Ala na yung kapupunta na ng bien, no? Ang kakitang may ganyang manager, Ken Jollibee. Aliwa po yung Jollibee, ang bida ng saya ni Jesus po. Although manager yung Ken Jollibee, kaluguran kaya panandaman ko, he was depressed and I think something wrong kaya karetang post, no? O nga ako naman, mahilig ko po kasing mag-share video eh. Mag-share kayo po bang video sa amin po? Yes. Kasi when you share the video, balam sinere niya naman yung gospel. Karen tao. So, one time, nag-speak Lord ka na ako. Send me yung video kaya. Although, maniwala kasi ka Lord ito eh. Itang kalugurang munta kayo. Wala mo. Maniwala king, although Catholic na rin parents na maniwala. Ano nga ako naman, share video. Makulit ko eh. Share. Sinin kaya personally. Ang kakitang sisin na lamo. Ang kakitang one time, mikit kami, pesyalan ke. Sabi na ka na ako, bro, Ana, bala mo ba, Ana, no? Magpakamatay na ako mo, Ana. Pero, Ana, may gispiki Lord karetang video, Ana. Yes, anang katuto. Itang tao magpakamatay niya, pero Lord, ginamit na itang video para masave itang tao nga ito. And then, sabi na ka na ako, bro, ikit da ka ng makanyan. Ken church, Ana. Ay, wow, megaten kaya ako. Ali ko, Ana, online mo, Ana. Dakal po makiramdam kaya katao pa sa likod. Nang kaya marinil lang. Pero agkat ke. Sabi ko, pero can due time ng Lord. Importante may ka-receive yo. Gospel. Pintalan kaya shiner kaya kayong gospel. Sinabi ko kaya nung ninuwi yo. Ne? Amen? Yung topic tama pong ini is our identity in Christ. Ano pong ka-importante yung topic, hindi pa karamdaman niya po. Next verse, next slide. Sabi na po ganyan I am crucified with Christ. Ano pong ka-importante ni? Kasi kaya niya lulub na
Na bala mo, ang everyday na situation tamo, bala mo it's all about you. Lalo na king ministry, kare music department, lagi kayo sasabihan ini. Nasabi ko, nung bisa kang may stress, ampong milako gana king ministry, libutad may sarili mo. Although 2,000 years ago po, may pako ni ing all self tamo. Metong yakareng identity tamo ini, that I am crucified with Christ, and nevertheless, I live. Aliwanay ko. Mag-start siyang gugulo, ampong may stress, ing biye mo, potang bala mo, ikanangi ko. Yako ini. Ako na naman kanini. Pero yung Lord lagi nakatampagan na kano. May pa ako na ka at the cross. It's not about you. Sabi na kini, but Christ live in me. The moment Jesus kasi yan naman may pa ako at the cross para kayo. May pa ako ya para kaya katamo. He is God. Eh na pwedeng gawan kay sarili nita. Gawa na ita para kaya katamo. Nung pansin na niya yung picture kaya ni, adwala rin makapakong gamat kasi abe ka rin. Itang all self mo, mikot-kot siya. Meteyo. Kitkot na nining gino. Kaya nga yung beta mong ini, happy ng greatest gift tama, happy ng ng Jesus kaya katamo. Amen. Kung minsan nakakalingon tamo, potang dadanas tamang miyali yung problema, bala malay, Lord. Magbakasyon yata. Amen. Buri na kasi ng Diablo mag-perform tamo. Jesus niya mag 40 days fasting yo. If you are the Son of God, turn this stone into bread. Buri na lagi. Lalako na itang nung ninuwi ka, pero makanita na ka talaga. Nung blessed ka sinabi ng Lord, you are blessed. May lalo ng pitaka mo ka rin. Gusto nilawa yung pitaka mo, wala yung laman. Bala mo mabubulag ka, pero kintutunan nita, you are blessed. More than that. Because itang greatest blessing, tinggap tane. Happening life na Jesus para kaya katamo. Amen? Sabi na kini, and the life which I now live in the flesh, I live by the faith of the Son of God. Pelalong yung faith tamo, regalo yung menibatan king Ginoo. Amen? Who loved me and gave Himself for me. Nung maluwan na kang believer, dapat ining number 1 verse mo para kang sarili mo. Napotang miyaliwa ka dadanasan. Ganakan mo na it's not about you. It is the life of Christ inside of you. Na diyang nanong pagobran mo yung ginuyang mag-flow kaya ka in us and through us. Lord, yung mag-work kaya katamo. Amen? Kasi kalwalyo po kaya ni aliwa na yung damdaman nyo. Kabaliktaran nung ninuwi kayo kang Lord. At yung ko po GNC, may gaten ko po kitang orientation na ning kanakong pengari. Sabi na nitang metong teacher, sabi naman yan. Then pong anak kiwa na alimin naman po papalitan reliyon na. Pero kailangan nyo pong tugi kitang kaya na ning school nung Catholic ya po naman po papalitan religion na tsaka tuturo nila pong mga dikang Mary bakit pong mabless Lawin niya po, in blessing na it's achieve. Aliya receive. Itamo tayo man in achieving greatest blessing tamo. Ni-receive tayo through the gospel. Amen? Tandaan niyo po, in gospel ay po about kaya katamo. About siya kitang finished work ng Jesus at the cross para kaya katamo. Amen? Next slide tamo po. Sabi na Kenny, I am a new creation in Christ. Amen? Pwede bang sabihin kayong kasiping mo, I am a new creation in Christ. You are a new creation. Amen. Pwede tayong i-verse kitang kaya bro, kitang 2 Corinthians.
Although, ditak niya yung oras ko. Sige, ko na siguro babasa nito. Sige, tuloy mo niya itang kaya mo. Sabi na kayong 2 Corinthians 5, verse 17. Ano yung pong kaliwala sing verse ni sobra niyang may meditate kay. Sabi na kay ni, therefore, if anyone is in Christ, he is a new creation. The old has gone, the new has come. Ining new creation na ini affected nung naning sitwasyon mo. Tandaan niyo po in tao may aliwaya sitwasyon. Pangabagya, aliwa na ka na mamod. Amen niya po ba ita? Kumbaga, kumbaga every minute, may aliwa, tamo sitwasyon. Pero ining new creation inside kaya katamo, pwede magbayo. Happy ni Jesus ini. Yung kaya katamo nga identity. Lagi pong i-reminding sarili ka rin. Sige bro, next, basang ko niya mong mabilis na. Verse 18. Sige, pwede na yan. All this is from God, who reconciled us to Himself through Christ and gave us the ministry of reconciliation. Verse 19. That God was reconciling the world through Himself in Christ, not counting men's against them. Hanggang hindi po kareng churches, sin issue at po, pwedeng, one time magkaya kami po mag-conduct pong funeral service with our senior pastor. Sabi na nitang mag-opening prayer, ginawa na, patawaran nyo po rin kay ganaganang kasalanan may bayo po mag-start ini. They don't understand king gospel. Hanggang ini yung gospel na pamurin is about asking forgiveness. Tamo may patawaran, tama din na manuling inyad tayo. Kasi nung inyad tayo yung katang forgiveness, dapat tinipay Jesus Kenny. Dapat na mag-celebrate Pasko. Nung yung katang forgiveness of sin, may nibatan niya keng katamong pamangganyad. Dapat may pakoy Jesus ka rin at the cross. Dapat niya yung bena para kay katamo. Kasi anyaranta niya mo Pero wali, ing ginuwang gangini lawen me, nanegaganakan ning kaya kang kapalpakan. Ninuwi ka para ganakan mo rin Nung hanggang ini lalapit ka pa kayong ginu, manyad ka pantawad ka ret ang kapalpakan mo. Mamalatyan me ang pong ngalan meng kwenta yung gawa ng Kristo para kayo. Dapat at suwaget ang foundation po talalapit ka kang Lord that you are forgiven. And you are not forgiven only. He made you righteous in Christ. Ito yung foundation tamo. Lagi daramdaman niya kinini every Sunday. Nahita mo may patawaran tamo. Aliwakit ang performance tamo. Nung alikit ang gawa ng Jesus at the cross. Ngini, yung ginuwi na nagaganakan net ang kasalanan tamang pong kapalpakan tamo. Bakit? Kasi satisfy yun at sapat siya ang gawa ng Jesus at the cross. Manlinga ding gino karet ang kapalpakan tamo Ang pong weaknesses tamo Even ni Apostle Paul exempted ka rin. Lord, yung kapalpakan ko, palad ko lagi kaya na. Pero nasabi ng Lord, my grace is sufficient for you. My power is made perfect in weaknesses. Karetang weaknesses point mo at sula rin Pero mag-rest yung power ng Lord ka rin kasi magdependi ka kaya sarili mo. Amen niya po ba ita? Putang magdependi ka kasi kaya sarili mo, may akakitit ang kasapata ng Lord. Kaya king Facebook, putang akit bala mo yung bido, intaw Itang bala mo, pero although minsan gagawan tayo, itang tabi dyan, Lord, ako na. Wala mo kanta pangunahan tayo lagi, Lord. Pakita mo kung sino ka na. Bala mo talagang balami ikang bida talaga In tao talaga, malati ko pa mo. Tuturuan na kang maging independent.
Bagang laging self-dependent siya. Imbis na Christ-dependent siya. Ako, babanteng kaya ka rin, nakakaring anak ko, sabihan ko, you depend on God. Kaya ka magdepende kaya sa sarili mo. Lagi kayo sasabihan ito. Kasi mag-fail ko. Ako nasasabi kayo ko. Istong magdepende ka kaya sa sarili mo, in the end of the day, mag-fail ko. In Diablo, buri na magdepende ka kaya sarili mo, na buring magdepende ka kitang gawanan ng Kristo para kayo. In blessing mo, bala mo, it's keng work mo. Or bala mo, manibatan niya kaya ka. Istong in blessing mo, ikit may manibatan niya kaya obra mo, mag-fail ko. Kasi niya sinabi ng Jesus, it is finished at the cross. In blessing tamo, ang point source tamo at yun eh. Mag-flow niya, taramdaman niya kaya katamo. Pero neng kaya iyang mag-flow keng life tamo, kasi buri na nin Diablo, mag-worry ka karet ang baging at yun na kaya ka. Nang buring akit mo reto. Magkamali ka man, you are already forgiven in Christ. Mag-fail ka man, you are already victorious in Christ. Ala kang dapat patunayan. Ano kasakit ka sa biretang taong atin mong ating patunayan, ko mayari. Ako ng paniwalan nyo. Peglaban na yung kaya gana-gana. Amen. Actually, mag-preach ko niyang nilabasan ka rin youth. Sobra akong mag-enjoy. Nasabi ko, nung ating kang boyfriend nga ni, pasalamatan may Lord. Nung wala na ka mang boyfriend nga ni, thank you rin, poprotekta na ka ng Ginoo. Amen? Sabi ko karela, when you see love, sabi ko, you see heart shape ako. You fail to see the real love. Kasi yung totoong lugod ditang may pakuya kayong cross si Jesus para kaya ko. In satisfaction na nintawe, may akit kayong yato. Pauna mo yan. Potang ating kang bayong sakin ng pambayong motor, bayong girlfriend ng pong boyfriend, masaya mo yan, potang mo muna. Kasi itang satisfaction mo, alayo ka rin. Atin yung vacuuming heart tamo ni Jesus mo, yung makapag-fulfill ka rin. Amen niya po ba ita? Itambala mo atin mong ating kulang kaya ko. Potang makantayo, ba't kayong ginito? As far as the gospel is concerned, you are complete in Christ. Amen? Next slide down po. Angge, Arianta ito. Ariantane, bro, ne? Agbalik takit ang verse 20. Mayari niya mo, dwa niya ang verse ito. Sige, verse 20. Yon. 20, yon. We are therefore Christ's ambassador. As though God were making his appear to us, we implore you on Christ's behalf, be reconciled to God. And last verse, sabi na kini, God made him, nino Jesus, had no sin to be sin for us, so that in him we might become the righteousness of God. Kaya intindihan, ba't hanggang ere kakaway ni nabala mo, in righteousness mo, achieve yo, aliya receive. Although in righteousness, tamo regalo yo, Jesus, alayang bayad kasalanan, may gawain kasalanan para kay katamo. Imposible kayang tao na maging yung righteous kayang harapan ng Lord. At yung pa kayang atya ng mamo, you are already a sinner. At talang minabot kayang pamantaya ng Lord. Kaya nga bibeneng regalo ini kasi imposible kayang tao na maging yung matulit kayang dapat, no? Diyang ikapang pekamayap. In PBP ene sasabi magkamali pa ika pa. In righteousness tamo, simply. Gagawang po tang daramdaman niya, bala mo, ala na yung kwenta kaya kayo. Baliw ba yung righteousness niya? It takes the life of Christ para miras siya kaya katamo. Ngini po tang magkamali, tamo, bala milala ko yung righteousness, tamo, na bala mo itamong ginawa. Pwedeng mawala yung righteousness ni. Kasi yung righteousness ni, mo na yung pego brand. Kasi nung pego brand may ni, maniwala ko, wala me. Pero ini regalo yo. Iniyakabod righteousness na dapat na nintao ini. Dapat na inin Diyos kaya katamo. Para po tang lalapit tamo king ginutin tamong freedom and confidence.
Ing mo muna nang titira ng Diablo, ini, pare ka lumapit ka, Lord. Itambala mo, you feel condemned. Yung condemnation, kinondemn na ng Jesus at the cross. Buri ng Diablo, mawakit dito. Buri na manatili ka kita. Dakal ko kasi kapalpakan na ako lumapit kang Lord. Yung religion, makanya niya. Pero yung gino, never. Never nang gawa ito. Parang tamo. Balik tamo kitang slides tamo. Pwede tayong palakpakan ni Jesus na. Sabi na kay ni, forever forgiven and righteous in Christ. Dining adwang nga rin nila pwede mikawani. Dapat yung foundation na ng panga-believer mo, it is you are forgiven and you are righteous in Christ. Kasi every Sunday, daramdaman kayo na bala mo, yung malati ko, para may patawaran ko, kailangan may nganyaran. And then, in righteousness mo, gagawan nyo. So, ako naman, yung kaya nakan ko niyang youth ko, boring. Kasi bala mo tutuklo ko numero. Yes, no. Yes, no. Nang wala mo po tang minta aking church, dapat hanggang gagawan mo, perfect nga. Da mo papalto, pero po tang may kamali na kamakalawi lang ang kira. Mag-pray ko nga long oras kasi siping ka na akong masilab ko. Masilab ka yan. May masa akong Bible kabukasan. Tandaan niyo po yung foundation that we are already forgiven and righteous in Christ. It takes the finished work of Jesus para deni tanggapan tala, regalo, binyaning ginugaya katamo. Next slide po. Basan ko na lang mo pong mabilis, Denny. When you were dead in your sins and the uncircumcision of your flesh, God made you alive with Christ. He forgave all our sins. Kaya gana-gana petawara na at the cross when you believe the gospel. His death, it is your death. Yan may buried dyan, may kutkut ng old self mo. E yan mag-resurrect kay Lord at intamong bayong biye. Pinimbiyan ng Kristo kaya katamo. Kamumunta kitang dead situation mo. Mabulok na ita kinutkot na nening ginong more than 2,000 years ago. Amen? Sige. Next slide. In Him, we have redemption. Alos din hanggang babasang ko po kayo. Alos identity talangan po na. Masyado yung maliwalas yung topic niya. Kukunang ko lamang po rin ang points. Through His blood, the forgiveness of sins, accordance with the riches of God's grace. Biyayangan po ng ginwala tama na pagmaragol. Miras ka kini, biyayaan po ang pakalolo na ng ginonyatso ka kini. Amen? Next slide tayo po. Well and healed in Christ. He Himself bore our sins in His body on that cross so that we might die to sins and live for righteousness. By His wounds, you have been healed. Yung healing ay ni aliyakabod, physical. Magiging mental tama abeyo. Pansinan niya po tang may nasakit siya yung tao, physical, abe yung emotional na. Pwedeng may nasakit siya physical, ay penandaman. Yung healing ay ni, yung healed ay ni, potang tatanggapan niya ni, you are healed kitang gawa ng Jesus at the cross. Kabod, physical, maging karetang mental, iisipan mo, ang po, may nasakit ka, kaya ganagan na sakop ni nini. Amen? Next slide tayo po. You are greatly blessed because of Jesus. Tandaan niyo po yung blessing tamo, makadepende nung ating yung laman ng pitaka mong pongala. Bala mo po kasi yung blessing tamo at suya kabut kayong pera. Kuminsan yung blessing tamo at suya kayong miyaliwang aspect na rin kaya katamong biye. At yung tamang masalese pamilya. At yung tamang good health. At yung tamang masanting obra. Minsan lalon tayo lagi kitang lack conscious tamo Imbis na tayo makakakit na sapat siya itang grewa ng Jesus at the cross para kaya katamo. Imburi na ng Diablo, mag-focus ka lagi ka rin. Kaya tambala mo, kulang mong kulang.
Bala mo sapat. Nya po tang migaga na kana ko. Ala na, akakalingwan mo na nung ninuwi ka ka, Lord. Amen niya po ba ita? Pwede tamong, balo nga yari kinin topic tamo, pero pwede tanang munta kitang story ko, bro, kitang story. Sige, slide me po. Sige bro, Ken na pa. Yan, balik me. Yan. Sabi na gini, you are love. Tandaan niyo po, into tong lugod demonstrate na yan yung ginukya katamo. Maging ketang alata mo pangagyong gawan para ka, Lord. Yang ka pa mabye, ko pa mabye. Binye na nimbiye na para kaya katamo. Nginita niya mo ay enjoy. Kaya po akalingwanin niya sinabi ng pastor, sabi ng mga niyan. Itang past, present, sampung picture you, ana. It's all, itang sin, kaya ganaganang sin sana, may forgiven nga na. Mikikit lang at the cross, ana, kaya libutan. Itang past, present, ampong future, mikikit lang kita libutan at the cross. Mikikit lang. Kaya yung past, present, future sins mo are already forgiven and paid at the cross. Into tong lugod na next slide tampo. Sabi niya, favorite kaya po ni lagi kayong gagamitan. Potang mag-exhort ko. I always thought love was shaped like a heart. Ganyan niya po. But it's actually like this. Makanya nakatapa pong kaluguran ng Ginoo. Biyena para kaya katamo. Para kaya tamang magdepende kayong sarili tamang. Nung bisa kang magkaluwat bilang pang-believer mo or Christian, you need naganakan mo na about kaya ka. You have been crucified with Christ. About kaya ka in gospel. Anang kasakit tatalakad kaya ni potang bala mo, it is your performance. Dati pa na akong kakarog. Ito naman tang kakarog when I was itang anak-anak ko kasi huling nga karagulan ko. Bala mo, it's about me. Anang kasakit mag-preach po tang balo mong yung performance mo. Yung i-share mo. Pero nothing is farther than the truth. In gospel about siya kayong gawa ng Jesus on the cross para kaya katamo. Amen? Next slide tampo. Dito niya ako po, ini mayari na ako. Kinuha kayo po yung story ng Jesus, ng parable ini. To prove a point, dakal niya pong revelation ni Lord kining story ini about our identity. Itang gawa ng Jesus para kaya katamo. Dawin may the parable of a lost son. Jesus told them this story. A man had the 2 sons. Pilala po rin anak na, adwa. Next slide. Sabi na kini, the younger son told to his father, I want my share of your state, now, before you die. So his father agreed to divide his wealth between his son. Nawen mini, magtaka ko kaya niya. Lord, sabi ko, bakit may questioning pengari? Kuminsan ni Lord, pabore na katang mag-explore. Naakit mo yung kasapatan mo, layo kitang gagawan mo. At suya mo kayo. Amen? Sabi na kini, nung akong pengari kini, siguro, bati-bat siyang kini na laki pero mga anyaraning kayang mana ba, mating kayang tata. Pero yung tata na may gadwang isip. Binyene. And, baliw tayong kwentong ini, yung tata na is, hari yo. Yung buno yung 7 yung kwaltang kinwa na maragul. Sabi na kini, a few days later, this younger son packed all his belongings and moved to a distant land, and where he wasted all his money in wild living. Ginastanengan kitang balo na bala mo maging niyang masaya.
Ay, chobareta. Iya mo kabud kinabye kitang marangyang kay. Akay choporet ang picture tamo. Mag-enjoy ko po kayong screen tama sa alala na. Lawin niya po na. Kumbaga, nung dalaming ining generation tamo ini, pintalano ang hanggang bar. Gisanongan. May maglibriyan pong aga nakako na naman tang kaya benoren bujangjang ne. Habe na lang mag-party-party. Ne? Ita mo, in point of view tamo kayong happiness. Potang malungkot tamo, wala mo makaninila eh. You go with your friends, munta ka rin party, you became happy, kaya rin nanita, ka na naman dili. Ne? Kaya itang salitang potang mumunta ka in church, lakwan mo para yung problema mo kaya kayo, Nya potang kauli mo, at yun na yun naman tang problema mo. Po tutuhitan potang mong, po bitbitan niya yung problema yun. Dahil kang problema tamo, binitbit na nung Jesus at the cross. Po kakargan. Although mo ay iwasan na isipan mo lareta, pero ka manatili ka rin. Ganakan mo nung ninuwi ka kang Lord. Ang potang gewa na para kaya katamo. Amen? Next slide tampo. Sabi ng kini, about the time his money ran out, a great famine swept over the land. Ating matinding danop. Ne? And he began to starve. He persuaded a local farmer to hire him. The man sent him into his fields to feed the figs. Kumbaga may nga pilitan niyang magobro. Actually, kayong kultura Jew. Uling elamamang ang babi, lalo nang elaman niya si babi. Pero yung uling danupan niyo, may nga pilitan niya, ala na yung kanan. Next slide. Sabi na kini, the younger man came so hungry that even the pods he was feeding the figs looked good to him. Yung kanong pamangang babi, manyama na nga kakit kayo. Yung pamangang babi, lupa ng steak kayo. Yung sobra na danop. Wala mo na itang wagyu steak. Makanya na kanyaman kayo. Imaginean mo ito. Manyese kang babi. Kaya ba't yung lawe mo pa kayong pamangan ni steak? Walang kaya sobra na danop. But no one gave him anything. Amen? Sabi na kini, when he finally came to his senses, he said to himself, at home, even the hard servant have food to spare, enough to spare. And here I am, dying. Mamatay na kano kendanop. Next slide. Sabi na kini, I will go home to my father and say, mag-rehearse na kini. Sabi na kini, Father, I have sinned against both heaven and you, and I am no longer worthy to be called your son. Please take me on as a hard servant. Now, when meaning in verse ini, itamo po tang nang kay daranas tamo kitang kamalyan tamo. Potang lumapit ta kang Lord, bala mo itanampi taganan niya nga nyaran tamo. Lawen mini, uling may kamali yung anak ng ini. Ikit na yung sarili na. Serban niya mo. Pero eneman may bayo yung pang identity no. Na yung anak nepa mo rin ng hari. Pero uling ketang kapalpakan na akakit ng sarili na. Malati niya mo. Buri na, magina niya ang katulong tata no. Putang magdepende ng aking sarili mo. Makaninila rin akakit mo. You are worried and upset. Putang tatry ming gawan kaya sarili mo. Para i-please may Lord. Next slide.
Sabi na kini, so he returned home to his father. And while he was still long way off, his father saw him. Tandaan niyo po, ingino, no one seeks God. Alang meninton king gino. Alang megdesar king gino. Pero yung gino yung meninton kaya katamo. Yung menakit kaya katamo. Karetang sitwasyon na alata mong kakayahan. Ingino at suya ken para kaya katamo. Lawin niya po yung kwento ngayon. His father saw him coming, filled with love and compassion. Lord, sa pakyang lugod ang pong compassion kaya katamo, even karetang weaknesses, ang pong failures tamo Uning potang mag-focus na aking sarili mo, akakit mo niya, mo niya akakit itang kasapatan na itang lugod na ning ginugay ko. Sabi na kini, he ran to his son, embrace him, and kiss him. Imagine ang meaning anak kayo ni, babaw yung pibarilan, babaw yung babi. Pero yung ginuya naman mendiri, itang tatang na yun naman mendiri, maging kaya katamo. Lord yan naman masusurprise Potang magkamali ka, sabihan na waring Lord, ay may surprise ko, may kamali ka. Aligo. Sabi ng Romans 8, the same Jesus that resurrected from the dead, the same Spirit that we receive. The same Spirit that Jesus resurrected from the dead is the same Spirit that we receive and gives life to our mortal bodies. Yaing mag-remind kaya katam through His Word nung nano itang gewa na para kaya katam. Nung makanano nakakaluguran at liguran. Yaman diring ginugay ka nung makanano ka. Kasi nga may pako niya at the cross para kaya katamo mo na yung itsura ni Jesus at the cross Pero, agyo na kang kaulan, mas kinino pa ko. Inlugod ng Lord, eneman manyad, kondisyon para luguran na ka, Lord. Amen? Sabi na kini, his son, and said to him, Father, I have seen, may-rehearse na kumbaga bala mo, papakit na itang effort na kantatang no, na yan, may kamali yo. Pero minuli ni, ali naman uling burina, uling ala niyang kanan. Mag-effort siya ni, uling danupan niya, ali uling burina yung iplisitata, no? Sabi naman, his son said to him, Father, I have sinned against both heaven and you, and I am no longer worthy to be called your son. Nawin mo ito. Nanayakakiting sarili na sons and daughters. Lalo nakikita mo po tang atsuka kong sitwasyon na ininang kay, mo nayakakit na ika, anak na kaning gino Iting peka highest title na pwede tamong gaw. Atak man, keniyato ngayon nakita mo, anak na kataning gino. Mas kinanong malyari. Nakataman itao bining gino. Yung gino yan na makalupanin tao. Amen? And sabi na kini, kaya rin ang mag-rehearse. Next slide. But his father, naman pekiramdaman na abang siguro magsalita yun. But his father, sabi ng mga yan, yung ikit na to the servant, quick, bring the finest robe in the house and put it on. Get a ring on his finger and sandals on his feet. Laban mini. Inganak ikiting kayang pangasans. Ikit na niya mo yung kayang pangaservant. Pero ganilawin mo yung tatang no. Niremind na kitang nung nino itang anak na. Man megbayo itang anak na diyang kinwano ret ang pikwalta ng tata no. Itata na man mimwa nung pansinan may kining kwento ngayon. Niremind na pa nung nino yo. Lawen mini, dinena ng robe. Baliw ba yung robe ay na mag-symbolize siya? It is the robe of righteousness.
nainganak na mas kinanong gewa ng kapalpakan matulid siya keng harapano. And ining ringay ni, it is a ring of authority na nung nanuhitang king tata, makanta mo naman ng king anak. Ako ayaw po mo rin eh. And ining sandal sa ini, puta kasing katulong kanyang minunang panahon, alakan sinyelas. Makatapak ka. Nya balod ang balong katulong ka, alakan sinyelas. Gagabon ka ano pastor na babalas ka bitis. Pero ini, lawen me, Lord, lagi nakatang re-remind nung ninuita mo. Never nakatang inyos ganing ginu maging katang kapalpakan tamo. Magbalik ka lagi ka rin. Kasi po tangya ka magbalik ka rin, balaming blessing mo. By achieving yun. Potang isto kagagawan, we bless na kang Lord. Potang kaya isto kagawan na nakakaluguran Lord. Nano ita bipolar yung gino. Kaluguran da ka kasi isto kang ini. Potang yan nakaisto kagawan, da nakakaluguran. Kung naman sabihin nagawa tamong kapalpakan gini. Pero minsan mo iwasan na yung kaya misakap ko. Katao nung ka magkamali. Pero yung good thing ka rin, magbalik ka kitang senses mo nang ninuwi ka ka, Lord. Puta may kamali ka, declare mo, Lord, matulid ko kaya Lord. Eko Kenny. Amen niya po ba ita? Karin niya mag-flowing grace ng Lord putang mababiyasa tamang magpakumbaba. Potang ka maging established kening identity mo kang Lord. Adwa mo yung kapupuntalan mo. It's either yumabang ka pang maging kang self-righteous. Nyaburi ng Lord, potang gaganakan mo na it is the life of Christ inside of you. Mo agaganakarete. Potang mumunta ka in church, panay mong kababan. Kasi naman about kaya about siya king life ng Jesus. Amen? And sabi na kini, and killed the calf we have been fattening. Ita ka nung peta bandang baka. Kasi putang ating makanining celebration, atin na talagang kakatayan. Baga it means ating party, maragula party, atin lang celebration. We must celebrate with the feast. For this son of mine was dead and now returned to life. He was lost, but now he is found. So the party began. Tandaan niyo po, aliwa, ikay menitong keng gino. Ingino yung menitong kay bakit at yung ang kay. Amen. And next slide. Payari na ako po. Sabi na kay ni, meanwhile, the older son was in the field working. When he was returned home, he heard the music and dancing in the house. Makaramdam niya kanong party people. And he asked one of the servant, what was going on? Your brother is back. He was told, your father has killed the fattened calf. We are celebrating because of his safe return. Verse, next slide. Sabi na kanina, the older brother was angry. And he would go in. Bisang lungob. His father came out and begged to him. But he replied, all these years I've slaved for you and never once to refuse you. To do a single thing you told to me. And in all that time, you never give me, even as a young goat, for a feast with my friends. Dahil meaning na kaini. Mag-focus kitang gagawa para kang tatang niya naman ikit itang word lalo na rin mag-ministry Kenny. Mag-ministry na ako man Lord.
Bakit minunayang may bless si guy? Kung minsan makaninita mo, mulat ha. Ne? Kung minsan, putang may nakit ka keng Facebook na atin lang popost lang ba yung something. Mulat ha, pero mainggit ko. Bala mo, yung greatest blessing ha, pinitang ating kang bayo sakin, bayong sakin, bayong bale, bayong motor, bayong sakin. Tandaan niyo yung greatest gift ha, pinitang muntakaban mo. Binye na yung biyan ng Jesus para kayo. Deni, lakwan talangan deni, mapupus na rin eh. Pelalong yung biya tanging ini. Mulitangan keng gino. Ako daramdaman kini lagi kang pastor. Diyang masakit ko, kinayap ko. Bisa ka tali, may expire dya pa mo rin yung katawan mo. Yung importante, ligtas ka. Amen? Ano yung pong kanyamang gana ka nito, potang gaganangan kita, may papaldan mo. Wapin eh, Lord. Lakwan mi nga nini. Tangating kang bayo sa kinang pong bayong bali. Pauna mo manyaman, potang kaya rin talana. O nang retang ting sa reta, i-enjoy. Bibenong Lord kaya kanamang para i-enjoy talo. Pero ali itang ipot tayo itang satisfaction tamo ka rin. Mali ito. In satisfaction tamo at suya dapat kitang gawa ng Jesus at the cross para kaya katamo. Po damdaman din kabaliktaran kalwalyo kaya naliwayo. How to be blessed, gawan mo rin imagine mo ito. Mag-pray lang parang yung bless ng Mary. Dahil nga anak, makanyang mo yung tuturudan niya nung ating kayong anak, ang kaya na ka na malalakwan ka rin. Idalayo ila po gini, atindahon pong youth service. Amen? Payari na ako po. Sorry po, may overtime ko. Sabi na kini, yet, this son of yours come back and squandering your money on prostitute, karen pong bujangjang, and you celebrate by killing the cotton fat. May inggit siya. Ining anak mong ini, winaldas na rin hanggang pera mo, Pete me pa itang peta banta mong babi, Ang pambakay, Yako mahanye siya karneta, Binyemya kaya, Pero lawen may ni, even ining anak kayo ni si Sumbata na itata na karetang hanggang gagawa, Next slide. Niremind pa mo rin nung ninuyo. Lawen me. His father said to him, look, dear son. Kasi nga nakainihikit niya nakatulong niya Pares dang higit din nga doang may kapatid na rin na hila katulong lo. Servant lo. Itang metong magobra yapin kang tata Pikit niya naman ni sarili na sa servant. Nakikita nga identity na niya, anak nining kayang tatang mo. Pero sabi na kini, may sabi niya tatang dear son, you have always stayed with me, by me, and everything I have is yours. Sabi mo. Burina, akit mo. Mo kailangan pag-obra ng kaya gana-gano. Nung nano yung pibandyanan ng tata mo, kaya ka mo naman. Kung minsan nakakalingwan mo kasi, potang wala na kang pera, yung source mo, yung wallet mo, aliwaman talaga itang gawa na ng gino Kasi nung yung source mo talaga yung gino, diyan nga lang laman ng pitaka mo, masaya ko. Kasi bisa ka tali, ini po pagtangke, ala pa naman pong sinalaki kayong mengan kayong pating hapon Pera naman nung mag-fasting ko. Amen. Di kaya tingka pa midnight snack At saka mo sabihin, kuwata bless mo. Abang sasabihin may pa, may buka pa mabaknal kayong burger. Ako bless mo. Wala pa siyang pera mo. Langot ko. Tandaan niyo nung nano man hanggang pibandyan ng tatata mo. Kaya katamo mo naman. Nano lang ang deta, name it. Binye na la rin, ali dahil pego brantalo. Binye no rin at the cross. Yung sinabi ng Jesus, it is finished.
blessing upon blessing, favor upon favor. Aranasan tamo because of Jesus alone. Alang aliwa. Amen? Ariyan ko na po Kenny. Sabi na Kenny, we had to celebrate this happy day for your brother was dead and he was came back to life. He was lost but now he's found. Next slide tamo po. Payari na ako po. Adwa na lang yung slides. Sabi na Kenny, you are complete in Christ. Tandaan niyo po, walang kulang kay kayo. Magbalik ka kitang, kuminsan kasi lalon tayong biyeta mo, kitang lenti tamo eh. E tayo lalon kitang lenti na ning ginu kaya katamo eh. Dapat akit mo yung kasapatan mo yung ginu. Tandaan niyo nung biyena para kaya katamo. Nanulare tang enag yung ibiye para kaya katamo. For in Him lives all the fullness of God in a human body. So you are also complete through your union with Christ. Impisa metong tamo po yung gino. Who is the head over ruler and authority. Tandaan niyo po, yung gino, ang poyi ko, metong na kayo mo. Mag-meditate ko, itang pinrich ng Pastor Ryan last Sunday. Sabi ko, wapin ni Lord. Itang magpagaling itang 12 years bleeding a babae, yan po, may galing itang anak ng Jairus, sabi ko. Lord, may abaks ag yun ang gawan ita para kaya ko. Pero ibali ba nung nanitang malalam na revelation, Lord ka na ako, habang si share ng Pastor Ryan ita. Itang Jesus, ang magpagaling kitang anak ng Jairus, ang po itang 12 years bleeding, is the same Jesus na atsyong ini kaya kayo. Ingginuye magbayo. He is the same yesterday, today, and forever. Ing masanting mong ini kaya katamog yung kapanahon ng tamo. It is Christ in you, the hope of glory. Ing ginawa siyo po kaya kayong ini. Po kakalingwan ito. Mas kinanong malyari kembiyo. Ing ginawa nakalakwan ni Paboren. Amen? Last na mo po. Sabi na kinuha kayo po ini kitang book ng JP na buri kayo pong i-share kayo. Sabi na when God gave us Jesus, He gave us not just His best, but also everything. We are truly blessed because we have Christ, our all in all. When we have Jesus, we truly have everything. Jesus is our wisdom, our righteousness, our sanctification, our redemption, and our success. In Him are all hidden, all the treasure of wisdom and knowledge in Christ Jesus. Po kakalingwan, when you have Jesus, you have everything. And when you receive the gospel, then yung bagay nga rin niya talapig obran. Then hanggang dadanasan tamong ini, regalo langan, iba't keng gino. At po kakalingwan, yung identity yun nung ninuwi kayo kang Lord. Nung kasi it takes the life of Christ, kaya tala araranasan din Amen? Pwede tayo pong palakpakan ni Jesus. Duko tao po manalangin. Thank you, Jesus. Thank you for this day, Daddy God. Keng gospel, may pasyag niya ni Lord. Thank you, Lord, na ika mismo. Lord, yung mag-remind kaya kami, keng identity mi. Itang gawa ng Jesus at the cross para kaya kami. Salamat, Lord, na mismong identity mi, Jesus Himself, Lord. And thank you na Reni, araranasan mi langan, Lord, na regalungan na binyem kaya kami. Thank you for the gospel that we receive, Lord, that we are blessed forever in Christ. We are complete, Lord, dalang kulang kaya kami. Lord, that we are loved and favor upon favor ang aranasan mi. Because mo, Lord, kitang finished work ng Jesus para kaya kami. All glory belongs to you in the mighty name of our Lord Jesus Christ, and everybody say, Amen.